A blessed day, brethren. Welcome to the Jesus is Lord Church Worldwide podcast. Thank you for joining us as we meditate on God's message to us through the Sunday preachings from Jesus the Healer episodes. With open heart, mind, and spirit, let us pray that God would speak to us today. Hebrews chapter 13, verse 8, King James Version Bible. Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Sa paraphrase Tagalog, si Jesucristo'y hindi nagbabago. Kahapon, ngayon, bukas, magpakailanman. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ano po ang kahalagahan na ma-internalize, maunawaan natin ang malalim na kahulugan ng talatang ito? Una, tingnan natin ang beginnings ni Lord Jesus Christ. Tingnan ninyo ang 1 John chapter 5, verse 7. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Merong nakarecord sa langit from the very beginning. Tatlo. The Father, ang Ama, ang Salita, the Word, ang Salita, and the Holy Ghost, or the Holy Spirit. And these three are one. Madaling intindihin po. Father, ang Ama, amang Diyos. The Word, ang Salita. It should be capital W, referring to deity or divinity. And the Holy Ghost or the Holy Spirit. Silang tatlo ay iisa. Dito pa lang ay sinabi ng Biblia ang existence ng Holy Trinity. God the Father, the Word, and the Holy Ghost. Sino itong Word? Anong sabi sa John chapter 1, verse 1? Everybody read. In the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was God. In the beginning, mula pa sa simula, hando na ang salita. The Word was there in the beginning. Tingnan niyo yung verse 2. Verse 2, John chapter 1, verse 2. The same was in the beginning with God. The Word was in the beginning with God. Verse 3. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Kung wala ang Word, who was with God, kung wala ang Word na isang person, walang malalalang. Lahat ng bagay ay nalalang sa magitan niya. Tingnan ninyo sandali. Dalawin lang natin ang Colossians chapter 1, verse 16. For by Him were all things created, that are in heaven, that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers. Everybody say, all things were created by Him and for Him. Lahat ng bagay sa buong sansinukob, nilalang sa magitan niya at para sa Kanya. Wow! Ngayon, sino ba itong word na ito who was with God from the very beginning? And who was God? John chapter 1, verse 14. The Word was made flesh and dwelt among us. And we beheld His glory.
the glory as of the only begotten of the Father, full of grace. Tingnan ninyo, the Word was made flesh. Ang salita na sumasa Diyos, ang salita na Diyos na sinabi ng John chapter 1 verse 1 ay nagkatawang tao. Was made flesh. Nagkatawang tao. Namuhay sa ating kalagitnaan, nakita natin ang kanyang kaluwalhatian as the only begotten of the Father. Full of grace and truth. Sino ba yung the only begotten of the Father? Sino yung kaisa-isang bugtong na anak ng Diyos? Sino ba yung sinasabi sa John 3:16? Gayon na lamang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan makasalanan, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang bugtong, the only begotten, bugtong na anak. Binigay niya ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak na nagkatawang tao at namatay sa krus ng Kalbaryo dahil sa kasalanan ng tao. Sino yun? Sino yun? Jesus Christ. Siyang may gawa ng lahat. Si Jesus Christ, the begotten Son of God, the second person of the Holy Trinity, God the Father, the Word, God the Son, and God the Holy Spirit, or God the Holy Ghost. And these three are one. Iisang Diyos na may tatlong persona. Dito sa area na ito na tinitingnan natin ang beginnings, the beginnings of the Lord Jesus Christ, who is the same yesterday, today, and forever. Kung titingnan natin, pupuntahan natin yung nakaraan pa. Kitang-kita nating ipinahayag na ang pagkapersona ni Jesus. Genesis chapter 1. Basahin natin sandali ang verse 1 before we read Genesis chapter 1 verse 26. Verse 1 lang muna. Everybody read. In the beginning, God created the heaven and the earth. Tandaan niyong mabuti. In the beginning, God. Ang Diyos ay isa, binubuo ng tatlong persona. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. In the beginning, God created the heaven and the earth. Tingnan ninyo ang verse 2, Genesis chapter 1, verse 2. The earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Verse 3, and God said, let there be light, and the light was. Verse 4, that God saw the light, and that it was good, and God divided the light from darkness. Verse 5, then God called the light day, and darkness He called night, and the evening and the morning were the first day. Verse 6, and God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and that He divide the waters from the waters. Ito pong Genesis chapter 1, ang tinatawag na the creation chapter. Dito nilalang ng Diyos ang lahat. Langit, lupa, lahat, everything. The creation chapter. Kaya ako ito pinabasa sa inyo, tingnan ninyo yung verse 2. Balik tayo sa verse 2 ng Genesis 1. And the earth was without form and void. Darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved or hovered. Sa ibang translation, hovered. The Spirit of God moved upon the face of the waters. Nag-move ang Holy Spirit. Nung mag-move ang Holy Spirit, saka nirelease ng Diyos ang creative power ng kanyang salita. Let there be light, and the light was. Let there be a firmament, and the firmament was. Sunod-sunod ang creations na ginawa ng Diyos. Puro salita lang niyang ginamit. Hindi siya gumamit ng anumang construction materials, kundi ang kanyang salita. Yung ika-6 na araw, doon niya nilalang ang tao. Doon niya nilalang si Adan at si Eva, yung huling pagkakalalang ng Diyos.
Hindi na salita ang kanyang ginamit. Ang ginamit niya ang kanyang kamay. At kumuha siya ng putik, nililok niya ang putik na kawangis ng Diyos. At nililok niya ang tao ayon sa larawan, likeness, and image of God. At hiningahan ng kanyang espiritong ng buhay. Hiningahan ng espiritu ng buhay. And that man made of clay suddenly became a living soul. Ang isang revelation truth o kapahayagan ng katotohanan dito, pag nag-move ang Holy Spirit, siya ang executive officer ng Triune Head, God the Father, God the Son, the Holy Spirit. Nagkakaroon ng miracles. Nagkakaroon ng creative miracles. Kaya napakahalaga yung kasama tayo sa praise and worship. Darating tayo dapat sa simbahan, mag-participate tayo sa praise and worship, sapagkat sa praise and worship, sinasamba natin ang Diyos, pinupuri natin ang Diyos, nagmumove ang Holy Spirit, bumababa ang Diyos sa ating kalagitnaan because God inhabits the praises of His people. Kaya pag nagtuturo ng salita ng Diyos, biglang-bigla, maramdaman mo, kinikilabutan ka, nagmumove ang Holy Spirit, you get your miracle. You get your miracle. Samantalahin mo. Oh, precious Holy Spirit, thank you for your presence. I need this miracle. I need this healing. I need this financial breakthrough. In Jesus' name. I need this, Father God. Kaya kailangan, pag nasa loob tayo ng pananambahan, ang ating mata, ang ating tenga, ang lahat ng ating kabuuan, ng ating pagkatao ay nakapokus kay Jesus. Huwag tayong papari sa ibang mga religious people. Pag linggo, papasok sa simbahan, 1 oras o 2 oras, pagkatapos aalis na, walang nangyari. Pumasok na punong-puno ng depression, discouragement, and confusion, kalituhan. Lalabas, ganun pa rin. Hindi. Ang mga tunay na anak ng Diyos, pag pumasok ka, may sakit ka, paglabas mo, ay naramdaman mong healing touch of the Lord. May problema ka, gabuntok na problema. Paglabas mo, hindi mo na maramdaman ang buntok ng problema because Jesus Christ is your burden bearer. Hallelujah. Woo, glory to God. Amen. Tingnan niyo. Doon sa John chapter 8, beginning verse 56, nagdebate si Jesus Christ at saka mga religious people. Nagdebate sila. At yung mga religious people na yan, mga religious Jewish people nung panahon na yan sa Israel, kinikilala nila ang kanilang ama, of course, si Abraham. Abraham, representing God the Father. Dumating ang punto na sinabi ni Jesus, kilala ko ang inyong amang Abraham. Tuwang-tuwa nga si Abraham dahil sa akin. Yung mga religious people, sabi sa kanya, sinungaling ka. Ikaw, Jesus, sinungaling ka, paraphrasing. Paano mo makikilala si amang Abraham? Wala ka pang 50 years old. Yung aming amang Abraham ay nabuhay 1,000 taon nang nakararaan. Yan ho ang konteksto ng debate. Kaya basahin natin sandali yung John chapter 8 verse 56. Ano po ang sabi rito? Jesus is the one speaking here. Your father Abraham rejoiced to see my day. He saw it and was glad. Sabi ni Jesus sa mga religious people sa Israel. Your father Abraham rejoiced to see my day. And he saw it and was glad. Then said the Jews unto him, Thou art not yet 50 years old, and hast thou seen Abraham? Wala ka pang 50 taon ang edad mo. Sasabihin mo, nakita mo si Abraham. Yun ang sagot ng mga religious Jewish people na nakikipagdebate sa kanya. Anong sagot ni Jesus sa John 8 verse 58 sa King James Version Bible? Everybody read. Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am.
Before Abraham was, I am. Hindi kasi nila kilala si Jesus Christ eh. Hindi nila kilala si Jesus Christ. Even from the beginning of time, Jesus was already in the bosom of the Father God. Ano ang sabi sa simplified version, NIV version? Very truly I tell you, Jesus answered, before Abraham was born, I am. Before Abraham was born, I am. Doon sa mga religious people na nakakalat sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na hindi naniniwala na si Kristo'y totoong Diyos na nagkatawang tao. Buksan ninyo yung isip, buksan ninyo yung puso, basahin lang ninyo ang John chapter 8 verse 58. Anong sabi ron? Very truly I tell you, Jesus answered, before Abraham was born, I am. Wala ka pa 50 taon, paano mo masasabing kilala mo si Abraham, ang aming amang Abraham? Bago si Abraham, matagal na si Jesus Christ. Jesus Christ is the co-creator of God the Father and God the Holy Spirit of heavens and the earth. Eh nagkakagulo mga reliyon sa balat ng lupa. Hindi kilala kung sino tong Jesus Christ na ito. Akala nila isang superstar lang ito. Isang propeta lang ito. Lahat ng founders ng relihiyon sa balat ng lupa na buhay at namatay, hanggang ngayon ay patay. All founders of all, not some, not many, all founders of all religions on the surface of the earth lived and died until now they are dead. But Jesus Christ, the founder of Christianity, the biblical Christianity, lived and died when he became man. But 3 days after, he rose up from the dead. He rose up from the dead for the justification of the believers of God, justification of the believers of Christ, and went back to heaven. Went back to heaven. Ginawa lang niyang mission niya rito sa lupa. Tingnan ninyo ang Hebrews chapter 1. Verse 1. In the past, God spoke to our ancestors through the prophets at many times and in various ways. But in these last days, He has spoken to us by His Son, whom He appointed heir of all things, and through whom also He made the universe. Reaffirmation to na co-creator si Jesus Christ ng God the Father and God the Holy Spirit. In the last days, He has spoken to us by His Son. Sa huling araw naman, ang Diyos ay nagpahayag naman sa atin, whom by His Son, sa magitan ng kanyang bugtong na anak, whom He appointed heir of all things, and through whom also He made the universe. Verse 3, everybody read. The Son is the radiance of God's glory, the exact representation of His being, exact representation of God the Father here on earth, sustaining all things by His powerful word. After He had provided purification for sins, He sat down at the right hand of the Majesty in heaven. Bumalik ang Panginoon doon sa langit. Verse 4, so He became as much superior to the angels as the name He has inherited is superior to theirs. Verse 5, for to which of the angels did God ever say, you are my son, today I have begotten your father? Or again, I will be his father and he will be my son? Verse 6, ito po gusto kong bigyan diin. And again, God brings His firstborn into the world. And He says, everybody read, let all God's angels worship Him. Everybody read, one more time. Let all God's angels worship Him. Inutos ng Diyos Ama lahat ng anghel sambahin si Jesus.
na pag-aralan natin sa Bible, walang ibang dapat sambahin kundi ang Diyos. Sapagkat si Jesus ay tunay na Diyos na nagkatawang tao. Amen? Basahin natin Revelation chapter 1 verse 8. I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. Ang nagsasalita rito, kausap si John the Beloved sa island of Patmos. Nagpakita si Jesus Christ kay John the Beloved. Parang hindi makakilos si John sapagkat pag nakaharap mo ang tunay na Diyos na nagkatawang tao, pag nagpakita sa iyo, para kang nakuryente. Hindi ka makakilos sapagkat wala kang magagawa. Manghang-mangha ka. At sabi ni Jesus, I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is, who was, who is to come, the Almighty. Verse 11, I am the Alpha and the Omega, the first and the last. Ano ibig sabihin ng Alpha? The first. Yung Omega, the last. Punta tayo sa verse 17. When I saw him, sabi ni John the Beloved, I fell at his feet as dead. Nang makita ni John the Beloved si Jesus Christ, nagpakita sa kanya. He fell at his feet as dead. He laid his right hand upon him, saying unto me, fear not, I am the first and the last. Verse 18, I am he that liveth and was dead. Napakahalaga nito. I am he that liveth and was dead. And behold, I am alive forevermore. Amen. I have the keys of hell, of death. Ito po ang revelation truth na basic, the most important truth na dapat malaman ng buong lahing tao. Sabi ni Jesus Christ, I am he that liveth. I was dead. Sino bang ang founder ng relihiyon sa balat ng lupa na minsan ay namatay at nabuhay na muli? Sabi ni Jesus, I was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And have the keys of hell and of death. Dito po sa mga binigay ko sa inyong scriptures, studying the divine beginnings of Jesus Christ, there is no iota of doubt that He is the one and only begotten Son of the living God who became flesh, who became man, the God incarnate. Kaya siya ang nagkatawang tao. Yung na ating laging naalala pag anniversary, isa sa mga dahilan kung bakit binigay ng Diyos ang pangalang Jesus is Lord sa ministeryong ito. Hindi nalintanan ni Jesucristo ang pagkakapantay niya sa kanyang Diyos Ama. Philippians chapter 2 beginning verse 6. Hindi niya nalintanan ang pagkakapantay niya sa kanyang Diyos Ama. Sa halip, bagkos, siya'y nagkatawang tao. Nasumpungan sa anyong alipin. Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Nasumpungan sa anyong alipin. Pwedeng ipanganak sa mansion sa Malacanang Palace, Buckingham Palace ng Inglaterra, White House ng Amerika. Pinanganak sa pasabsaban ng mga hayop. Walang tumanggap sa kanya doon sa Bethlehem nung siya ipapanganak na ni Blessed Mary. At siya'y pinanganak sa koral ng mga hayop. Ang Panginoon ng mga Panginoon, ang Hari ng mga Hari, ang kamanlalalang ng Diyos Ama at Diyos Espiritu Santo ng langit at lupa, at lumalang sa inyo at sa akin, ay ipinanganak, nasumpungan sa inyong alipin, at
Inihandog ang buhay sa krus ng Kalbaryo, namatay nang higit pa sa isang hayop. Matapos ilibing, matapos idigis ang kanyang banal na dugo na walang bahid kasalanan, exempted from original sin because of virgin birth, ay nabuhay na maguli, itinaas ng napakataas, binigyan ng pangalang mataas sa lahat ng pangalan. At ang sabi ng Philippians chapter 2, verse 11, lahat ng nasa langit, nasa lupa, sa ilalim ng lupa, in three kingdoms, in the kingdom of heaven, in the kingdom of the earth, and in the kingdom of hell, underneath the earth. At the name of Jesus, every knee should bow of things in heaven and things in earth, things under the earth. Verse 10 ng Philippians 2 and verse 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. To the glory of God the Father, every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Palapakan natin ang Panginoon. Nakita natin ang beginnings ni Jesus Christ who is the same yesterday, today, and forever. Ano bang mission ni Jesus? Luke chapter 19, verse 10. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Ang lahi ng tao ay napawalay sa Diyos, which was lost. Kaya ang mission ni Jesus is to seek and to save that which was lost. Kaya sabi ng Romans chapter 10, verse 9, if you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Makukumpleto po natin yung mission niya pag nabasa natin, naintindihan natin ang 2 Corinthians 5, 17 to 21, NIV version, simplified version. Therefore, if anyone's in Christ, a new creation has come. The old has gone. The old has gone. The new is here. 18. All this is from God, who reconciled us to Himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world, the sinful world, to Himself in Christ, not counting people's sins against them. And He has committed to us the message of reconciliation. Hallelujah. Verse 20. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making His appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. The world, the entire mankind, humanity, wake up, be reconciled to God. Verse 21, how God made Him, Jesus, who had no sin, to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. Tayong makasalanan ay maging righteousness of God in Christ Jesus kapag si Jesucristo ay siyang kinilala nating tunay na Panginoon at tagapagligtas at Diyos ng ating buhay. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Pag ito'y naintindihan natin, napakadali nating maintindihan ang 1 Timothy chapter 2 verse 5. Dito ako magwawakas. 1 Timothy chapter 2 verse 5. For there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Itong man Christ Jesus, ibig sabihin nito, totoong naging tao si Jesus. Bilang Diyos, ang Diyos ay Espiritu at hindi siya pwedeng mamatay. Bilang tao, iniwan niya ang kanyang mga katangian at karangyaan ng kalangitan. Siya'y nagkatawang tao, katulad nyo at katulad ko, na uhaw, na gutom, at sinapit niya ang kahambal-hambal na kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Kaya nung siya mamatay sa krus ng Kalbaryo, ang hawak niya sa kanang kamay, symbolically, ang kamay ng banal na Diyos. Ang hawak niya sa kaliwang kamay, ang kamay ng makasalanang tao.
na dati ay magkasama sa paraiso, pinaghiwalay ng kasalanan. Kaya ang tunay na relihiyon ay relegare, italing muli, to tie again, dating magkasama, pinaghiwalay ng kasalanan. Nung mamatay si Jesucristo sa krus ng Kalbaryo, nakumpleto niya ang kanyang misyon to save, to seek and to save the lost. At siyang nag-provide ng ministry of reconciliation. Kaya nung sabihin niya, naghihingalo siya sa unang Biyernes Santo, sabi niya, Father, it is finished. Yumuko at namatay. Naibubunan niya ang kanyang banal na dugo na walang original sin because of His virgin birth. Walang bahid kasalanan. Ang kaisa-isang dugo sa langit at sa lupa na nag-aalis at naguhugas ng kasalanan ng taong minana kay Adan, minana sa mga ninuno at magulang, at mga kasalanang nagawa sa isip, salita at gawa. Kaya, Father, it is finished. Siya ang only mediator. Siya lang ang namatay sa krus ng Kalbaryo na galing sa langit, nagkatawang tao. Siya lang ang namatay sa krus ng Kalbaryo na walang original sin ng kanyang dugo. Kaya hawak niya sa kanang kamay ang kamay ng banal na Diyos. Hawak niya sa kaliwang kamay ang makasalanang tao. Kaya sa magitan ni Jesucristo, ang tao ay nakabalik sa Diyos at makababalik sa Diyos. Kaya mahalaga yung John 14 verse 6 na sinabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life, and no one can come to the Father except through me. Mahalaga yung John 16 verse 23 and verse 24. Sa araw na yon ay wala na kayong itatanong sa akin. Ano man ang hingin ninyo sa aking Ama sa pangalan ko, sa pangalan ko, sa pangalan ko, ay bibigay niya sa inyo. Hanggang ngayon ay wala kayong hinihingi sa pangalan ko. Kung kanginong pangalan ang ginagamit ninyo, humingi kayo sa aking Ama sa pangalan ko, ibibigay sa inyo ng malubos ang inyong kagalakan. Gusto ng Diyos kumpleto ang kagalakan sa inyong buhay. All spiritual blessings, all physical blessings, all emotional, psychological blessings, all financial blessings and material blessings, all holistic blessings. Hallelujah! Yun ang gusto ng ating Diyos. Meron bang magulang dito na ayaw yun sa kanyang mga anak? Ang gusto natin sa ating mga anak, holistic blessing. Amen? Hindi incomplete. Complete. Spiritual blessings, physical blessings, financial blessings, material blessings. Yung teksto natin, huwag yung kakalimutan, Hebrews 13:8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. He does not change. Alam niyo ba ang puso ng Diyos ay pinakita ng Diyos kay Jesus? Pag nakita ni Jesus ang maraming tao, He was moved with compassion. Hindi maiwasan ni Jesus ang hindi mapuspos ng kahabagan, pagmamahal sa mga tao. Matthew 14 verse 14, when He saw the multitudes of people, He was moved with compassion. And because He was moved with compassion, He healed every manner of sickness, every manner of disease. Anything you need, Jesus has it. All kinds of problems, God has solution. Amen? Amen. Napakasarap maging tunay na anak ng Diyos. Yumuko tayong lahat sandali. Taas natin ang ating kamay sa Panginoon, symbolizing we are surrendering our life to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, nakikita mo mga lalaki at babaeng hindi kayo kinahihiya. Nag-aral sila ng iyong salita abundantly ngayong umaga, Panginoon. At ikaw nagsabing ang salita mo hindi babalik sa iyo ng walang kabuluhan. Yes, Lord. Panginoon, hallelujah. Pakinggan mo sama-samang dalangin at dasal ng iyong mga anak. Habang nakataas ang kamay, nakayuko, Panginoon, kinikilala namin ang iyong salita sa Matthew 18 verse 20. That if there are 2 or 3 gathering together in your name, you are in their midst. Lord, ikaw may sabi sa Isaiah 59, verse 1 and verse 2,
Hindi maikli ang iyong kamay upang hindi mo maabot ang mga tao. Kahit nasa pinakamalayong panig ng mundo, hindi sarado ang iyong tenga upang hindi mo marinig ang kanilang mga dasal at pananalangin. Subalit ang kasalanan ng dahilan kung bakit nakatago ang iyong mukha at hindi mo maring sagutin ang dasal at panalangin ng iyong mga anak. Sinabi mo to sa Isaiah 59 verse 1 and verse 2. Pero may sinabi ka sa 1 John 1:9. Kung ikukumpisal namin, ipapahayag ng aming bibig ang aming kasalanan sa iyo. Ikaw ay tapat naman at banal na magpapatawad at lilinis sa lahat ng aming kalikuan. Sumunod ang lahat sa panalangin ito, Panginoong Hesukristo. Ako'y sumasampalataya sa iyo. Ako'y sumasampalataya. Tunay kang bugtong na anak ng buhay na Diyos. Tunay kang bugtong na anak ng buhay na Nagkatawang Diyos. tao ka. Nagkatawang tao Mula ka. sa anyong Diyos. Mula sa inyong Diyos. Ikaw ay nagkatawang tao. Ikaw ay nagkatawang tao. Namatay ka sa krus ng Kalbaryo Namatay ka sa krus ng Kalbaryo. bilang kabayaran, Bilang kabayaran. katubusan Katubusan ng lahi ng tao ng lahi ng tao. sa kapangyarihan Sa kapangyarihan at kaparusahan ng kasalanan. at kaparusahan ng kasalanan. Dumaloy ang banal mong dugo, Dumaloy ang banal mong dugo exempted sa original sin na exempted sa original sin by virtue of your virgin birth. by virtue of your virgin birth. At ngayon ay buhay kang Diyos. At ngayon ay buhay na Diyos. Nabuhay ka mula sa mga patay. Nabuhay ka mula sa mga At patay. lumuklok sa kanang amang sumasalangit. At lumuklok sa kanan ng amang sumasalangit. Kapiling namin ngayon ang iyong banal na Espiritu. Piling namin ngayon ang banal na Espiritu. Panginoong Jesus, Panginoong Jesus, buong pusong sinusuko ko sa iyo ang aking buong buhay. buong pusong isinusuko ko sa iyo ang aking buhay. Patawarin mo ko sa lahat ng kasalanan Patawarin mo ako sa lahat ng kasalanan na mana at nagawa. na mana at nagawa. Linisin mo po ako Linisin mo po ng banal mong dugo ng banal mong na dugo dumaloy sa krus ng Kalbaryo. na dumaloy sa krus ng Pumasok ka Kalbaryo. sa aking puso. Pumasok ka sa aking puso. Tinatanggap kitang tunay Tinatanggap kitang tunay bilang tagapagligtas, bilang tagapagligtas, bilang manggagamot, bilang manggagamot, bilang Panginoon, bilang Panginoon, bilang Diyos ng aking buhay. bilang Diyos ng aking buhay. Puspusin mo ako ng iyong Espiritu Santo, Puspusin mo ako ng iyong Espiritu ng Santo, iyong kabanalan, ng iyong kabanalan, ng iyong katwiran, ng iyong katwiran, ng iyong pag-ibig, ng iyong pag-ibig, ng iyong karunungan. ng iyong karunungan. Tulungan mo akong mabuhay. Tulungan mo akong mabuhay. Nais kong maglingkod sa iyo Nais kong maglingkod sa iyo habang nabubuhay habang nabubuhay ng may katapatan. ng may katapat. Marami pong salamat. Marami pong salamat. Ako iyong pinatawad, Ako iyong pinatawad, binigyan ng kaligtasan, binigyan ng kaligtasan, binigyan ng buhay na walang hanggan, binigyan ng buhay na walang hanggan, at binigyan pa ng karapatang maging anak ng at Diyos. binigyan pa ng karapatang maging anak ng Diyos. Ako na lang po ang mananalangin. Glory be to God. Panginoon, nakikita mong lahat ang mga lalaki at babaeng nagbigay ng panahon sa pag-aaral ng iyong salita. Salamat, banal na Espiritu, pinatunayan mo ang paging tunay na Diyos ng Panginoong Hesukristo. Maraming salamat, precious, marvelous, blessed Holy Spirit, for the revelation truth that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. That the Lord Jesus Christ, from the beginning of time, has been with the Father and with you, precious Holy Spirit. At ngayon, Panginoon, na makilala namin siya bilang tunay na Diyos na nagkatawang tao. Nang misyon ay muling ibalik ang lahi ng taong napawalay sa Diyos. At mabuksan ang lahat ng bintana ng langit, muling maranasan ng lahi ng tao ang magandang buhay na pinangarap ng Diyos sa kanyang mga nilalang. Ngayon, Panginoon, iunat mo ngayon ang iyong mahabang kamay mula sa langit. Sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu, ibuksan mong lahat ng bintana ng kalangitan. Hallelujah! Kung kayo may pangangailangan sa Diyos, itaas ang isang kamay. Yung isang kamay naman, lagay niyo sa katawan niyo kung may sakit, may karamdaman. Nasaan mang kayong lupalop ng Pilipinas at lupalop ng mundo,
God is not limited by distance, space, and even time. He healed the centurion servant at a distance in Matthew chapter 8, verse 8. Hallelujah. Ang Diyos ay hindi nagbabago kahapon ngayon pakailanman. Anything you ask in my name, Jesus said, I will do it. John 14, verse 14. Hallelujah. Lord, ikaw may pangako, Panginoong Jesus, na ano man ang hingin ng iyong mga anak sa pangalan mo ibibigay mo. You will do it, Lord. John 8:14, verse 14. Lord, ibigay mo ang hinihingi ng iyong mga anak. Sabihin niyo ngayon ang kailangan niyo sa Diyos. Sabihin niyo sa Amang Diyos, sa pangalan ng Panginoong Jesus, ang inyong pangangailangan. Maging sa ating Panginoong Kristo, pwede kayong dumiretso sa Kanya sa oras na ito sapagkat narito ang Kanyang banal na Espiritu at sinabi niya, anuman ang hingin niyo sa pangalan ko'y bibigay sa inyo. Do it now. Actualize your faith. Release your faith. Because faith without works is dead. Release your faith. Hallelujah. Be serious. The Lord is here. Exercise your faith. The Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is hovering over this place. Oh God. Hallelujah. Yes. Thank you, precious Holy Spirit. You are moving. You are touching your people now. Hallelujah. Let there be series of miracles now. Let there be series of miracles, Lord. I rebuke now the works of the devil. I rebuke the wiles of the devil. I rebuke all the works of the devil in the physical, in the spiritual, in the financial, in the entire beings of God's people now here. Even though those who are viewing this program, release unto them the surging resurrection power of Jesus Christ together with all the benefits of Calvary, salvation, healings, miracles, deliverance, yes, even financial freedom, even victory, yes, even joy unspeakable of the Holy Spirit. Oh, receive all the benefits of Calvary. Receive all heavenly blessings now. I rebuke now diseases and sicknesses. I rebuke financial troubles and bankruptcies and curse of poverty. You're canceled by the holy blood of Jesus. I am releasing the spirit of financial victory, the spirit of financial deliverance, the spirit of prosperity. Receive. For God said, my beloved, I wish above all things that thou mayest prosper, be in health as your soul prospereth. 3 John 2, King James Version Bible. Receive holistic blessings. Receive complete blessings because God wants your joy to be complete. Oh, your God is the God, the answering God. Your God who is the same yesterday, today, and forever is the covenant-keeping God whose covenant is faithfulness is everlasting. His faithfulness to you and me is everlasting. Mark 11:24, Jesus said, therefore, whatsoever you desire, when you pray, believe that you receive, and you shall have them. Raise up your hands, please. And everybody say, in Jesus' mighty name, I rebuke all deceptions, all the yoke of the devil, all the works and wiles of the devil, in my life, in my family, in my loved ones, in our finances. I rebuke all the works of the devil. You are bound by the holy blood of Jesus. We were redeemed. Kami pinalayana sa gapos ng kahirapan, gapos ng sakit karamdaman, gapos ng diablo. Kami malayana. I believe, I now receive God's complete answers to all my needs. Thank you, Lord, for answering my prayer. You are truly the same. Yesterday, today, and forever. Hallelujah. Praise the Lord. I am victorious. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for listening to the Jesus is Lord Church Worldwide podcast. Please subscribe to this podcast so you won't miss a single episode. To know more about the Agile Ministry,
please visit gelworldwide.org. Until next time, God greatly bless you.